Alright guys, welcome to my YouTube channel. Samahan nyo kaming mag-survey sa ating part 4 presidential survey dito sa Angeles City. Dito tayo sa Angeles City Rotunda sa may Tiangge ng Pure Gold tayo mag-umpisa. Ilalim. Yan. Diyan tayo sa tapat niyan. Diyan tayo pupunta. Okay, pero bago yan, huwag nyo kalimutan mag-subscribe at i-hit nyo yung notification bell button para updated kayo sa ating susunod na video. Alright, let's go! Muna ka lang. Tayo. Survey lang. Ma'am, survey lang. Kung may napupusuan na kayong presidente ngayong election. Survey lang po, ma'am. Ako si Marcos. Marcos ka? Siyempre, BBM. Marcos. Marcos din si ma'am. Sige, sulat din. Thank you. Sulat mo dalawa. Ha? Oh, BBM. Dalawa. Sige ma'am, thank you. Sarap yan ako. Sarap ako. Di, muna ka. Di, dito di. Dito di. Ma'am, sir, survey lang po kung may presidente na kayo ngayong election, ma'am. Undecided pa po. Undecided pa? Opo. Sige po. Thank you. Hintayin pa namin mailatag lahat ng platform. Sige, ma'am. Sige, sir. Pasok tayo dito. Ha? Ma'am, survey lang po, ma'am. Kung may presidente na kayo ngayong election, ma'am. Ako, Lenny. Lenny. Pasulat na si Lenny. Si Lenny rin. Mga linya, mga po ba yan? Lenny. Lenny. Sige. Tatlo. Apat Lenny. Sige. Yes, sir. Lenny rin. Kaya, sir. Lenny. Anim na yung Lenny. Lenny. Isko ka. O may isko daw, isko. Isko. Lenny, isko. Nasulat na, sir, Lenny. Nasulat na yung Lenny, sir. Sir, thank you, sir. Sir. Ma'am, survey lang, ma'am, kung may presidente na kayo ngayon, ma'am, election, ma'am. Survey lang po, kung may presidente na kayo ngayong election. Isko, ma'am, Isko. Tsaka si ano ba yun? Isa lang po. Ay, sala. Oo, Isko, pasulat na na, Isko. Kayo, ma'am. Pero na kayo napili, ma'am? Survey lang po. Wala pa, undecided na si ma'am. Sige, dito. Thank you, ma'am. Kayo, ma'am. Baka mamay mag-TV ako. YouTube lang po yan. Sa YouTube, Opo. pamilya ko, BBM eh. BBM, BBM. Pamilya ko pag BBM. Ako, hindi ko alam. Sulat mo si BBM, isa. Ayan, Survey, ma'am. Nanuburi mo Kung may mo kay president- gaya mo, survey. BBM. Sino, ma'am? BBM, Marcos, Lenny, Pacquiao. Baka magdidemanda yan. Hindi po, survey lang po. YouTube lang po ito, ma'am. YouTube. BBM ako BBM, okay. Dapat pag nagtatanong kayong gano'n, mayroong pang merienda. Parang sahod, ma'am. YouTube lang po ito. Thank you, ma'am. Thank you. Napamantela ko. Okay. So, ay, ma'am. Survey lang mo, ma'am. Meron na kayo, ma'am? Presidente, ma'am? Wala pa? Na? BBM. Kakasabi Okay na ko po. ng BBM. Akala ko. Ay, ma'am. Good afternoon, ma'am. Survey lang, ma'am. Kung may presidente na po kayo ngayong election, ma'am. Wala pa po. Wala pa? Ay pa, thank you. Kayo, ma'am. Survey lang po, ma'am. Kung may president na po kayo ngayong election, ma'am. Wala pa? Undecided pa sila, ma'am. Thank you. Ma'am, good afternoon, ma'am. Survey lang po, ma'am. Kung may presidente na kayo ngayong election, ma'am. Wala pa kaming na ano. Wala pa? Undecided pa si ma'am? Oo, iniisip ko pa. Sino ba yung mga Ito, ma'am. presidente? Ang daan ka tinilay? BBM, si Lenny, si Pacquiao. Si Bongbong. Oh, Bongbong. Si Lenny. Hmm.
Manny, Isko Moreno, tsaka ito si Asip yung Lacson. Lacson. Oo, lima sila. Sige. Sino po? Wala pa, Wala pa. isipin ko muna. Undecided pa si ma'am. Oo, marayo pa naman eh. Oh, sige, sige. Thank you, ma'am. Ay, may picture ako dyan. Oh, sa Tignan ko YouTube kung yun. maganda ako. Oh, subscribe po kayo, ma'am. Ayan. Saan? Ayan, Electric TV. Boy. Tignan ko dyan. Wala ko dyan. Naku. Andiyan na, ma'am. Naka-record na po yan. Kaya, ma'am, survey lang po, ma'am. Kung may presidente na kayo ngayong election, ma'am. Wala pa, ma'am? President po. Kung may president na kayo ngayong election. Boy, ano to sa... Electric TV. Saan ito? Sa YouTube po. Sa Ah, YouTube. sa YouTube. Oh. Makita kami sa YouTube. Wala pa, ma'am? Wala pa yun. Hindi pa. Wala Ito, ma'am. pa. Baka may presidente ka na, ma'am. Ngayong- Si Bongbong Ramos, BBM. Marcos. Oy, Oo. ay, Sige. kaya kamagbo ako. Magbog. Marcos. Rainbow. Oh, sige, isa. Kasulat. O, yan po. Tignan nyo. Uy, itan Thank kayo you. talaga. Sige, ma'am. Thank you. Mamaya, ma'am. Upload to. So, sir. Botante ka na, sir? Hindi pa. Thank you. Ma'am, survey lang, ma'am. Kung may presidente na kayo ngayong election, ma'am. Dali ka dito. Buboto na kayo, ma'am. Survey lang kung may presidente na kayo ngayong election. Hindi pa po akong butan. Hindi pa botante. Ikaw, ma'am. Color room kasi ito eh. Koloro mo. Ikaw, ma'am. Meron na? Meron na. Sino po? Si Isko. Si Isko. Pasulat na lang. Isko daw sa kanya. Sige. Thank you, ma'am. Sige. Ay, ma'am. Survey lang, ma'am. Kung may presidente na kayo ngayong election, ma'am. Eh, syempre naman, meron Sino kami po? presidente. Pili po kayo, ma'am. So, iswerte mo naman kung sasabihin ko dyan. Sige, ma'am. Survey lang po to. Sige, thank you. Thank you, ma'am. Isko po kayo, ma'am? Isko, syempre, may Sige. nagawa na siya. Oh, sige, Isko daw siya. Ipasulat na lang kay Isko. Ma'am, good afternoon, ma'am. Survey lang po, ma'am, kung may presidente na kayo ngayong eleksyon. Kasi BBM kami. BBM kayo? Ikaw, sir. Good afternoon, sir. Paras lang, BBM. Thank you. BBM daw, dalawa. Thank you. Thank you, ma'am. Ma'am, ito kayo. Sir, good afternoon, sir. Survey lang, ma'am, kung may presidente na kayo ngayong eleksyon. Sa YouTube lang po. Pili po kayo. Sino po? BBM. BBM daw si ma'am. Kasulat. Kayo, ma'am. Meron na, ma'am? Sino po? BBM din. BBM din daw si ma'am. Kayo, ma'am. Survey lang po, ma'am. Kung may presidente na kayo ngayong eleksyon, ma'am. Wala pa? Undecided pa kayo? Kaya, sir. Bongbong ka? Bongbong ka, sige na. Kasulat na. Kasulat. Thank you. Nasulat mo na? Okay. Thank you. Sir, kayo, sir. May na presidente na kayo, sir? Wala pa? Undecided pa sila. Thank you. BBM. Kaya, survey, ma'am. Kung may presidente na kayo, ma'am. Wala pa? Sir, butante na kayo, sir. Survey lang, sir, kung may presidente ka na, sir, ngayong eleksyon. Wala pa? Undecided pa? Thank you. Ma'am, good afternoon, ma'am. Survey lang po, ma'am, kung may presidente na kayong eleksyon, ma'am. Wala pa po. Ha? Wala pa. Wala pa? Undecided pa na. Thank you. Dami prutas, oh. Dami prutas. Ma'am, survey lang, ma'am, kung may presidente na kayo ngayong eleksyon, ma'am. Good afternoon po. Election? Oo. Ito po, pili po kayo kung may presidente na po kayo dyan. Pili. BBM, Lenny. Ay, ito. Ah, Marcos ka. Sige, ma'am. Pasulat na lang, Marcos. Marco. Eh, magboboto ako sa ibang bansa, di naman dito. Ah, dito. Oo. Kayo, ma'am. Makamera na rin po.
Dapat magdala kang pera para mapamigay mo. Si Pacquiao marami oh. Kahit, Pacquiao nga, no? kahit Sa- 2,000 lang, pwede na. Sana nga, no? Kung meron lang. Namala po rin Buwasin ko na. Happy rin may yamareta pa naman. Sige, ma'am. Dito tayo. Ma'am, sir, survey lang po, sir, kung may presidente na kayo ngayong ano, Wala election, sir. pa. Wala pa, undecided pa si sir. Ikaw, madam. Nakakalito pa yan. Oh, bigla ka Hindi pa namin alam. Thank you. Titignan pa namin kung anong gagawin nila. Saka yung nagawa nila. Sige, sir, thank you. Tara, tara. Madam, survey lang ma'am kung may presidente na kayo ngayong election, ma'am. Pili po kayo, ma'am. Ayun, ma'am. Butante na kayo, ma'am. Survey lang po ito, ma'am, kung may presidente na kayo ngayong election. Wala pa? Undecided pa? Ninili pa lang. Undecided pa? Thank you. Kayo, madam. Survey lang po kung may presidente na kayo ngayong election. Wala pa? Wala pa. Undecided pa? Thank you. Tayo. Alright guys, dito naman tayo sa Changi ng Nipomart. Magsusurvey tayo dito kung sino yung napupusuan ng mga angilin nyo dito. Alright, let's go! Sige, dito. Sir, good afternoon sir. Ay, good afternoon po. Survey lang po sir kung may presidente na kayo ngayong election sir. Ha? Pili po kayo sir, kung sino po, kung may... Tignan ko. Kung sino yung nagugustuhan ko. Opo, kung sino nagugustuhan nyo. Okay. Ikaw mula tatanungin ko. Ikaw, kanino ka? Hindi sir, susurvey lang po kami sir. Ako, nagugustuhan ko talaga si Lenny. Lenny. Oo. Tapos, Ako, si Pacquiao sana, kaya lang hindi pa ganong hinuk. Yung ano, kumbaga sa ano, kulang pa siya sa pagkahinog sa ano niya, position na tinatakbuhan niya. Ngayon, si Lenny, at least kahit paano, experienceado na siya. Opo. To in fairness naman kay Bongbong, hindi ko naman alam kung ano na nagawa niya. Mismo sa bayan niya, parang wala rin nagawa. At least si Lenny, kahit paano, may nagagawa. Kaya lang, hindi lang siya nabigyan ng break. Siguro, nakuha yung point ko doon. Kumbaga sa ano, kahit nasabihin... Vice President sir, nag-Vice President na po siya. Anong nagawa niya sa Vice President sir? Sino? Sa Vice President. Nag-Vice President na po siya. Nung pagka-Vice President niya, kahit na gusto niya kumilos, hindi makakilos. Hawak siya ng ano. Alam mo na kung sino may hawak. Opo. Kumbaga sa ano, parang dikwerdas lang yan. Hindi kahit na gusto mong tumulong, hindi ka makatulong, hindi ka binibigyan ng break. Kaya ako, gusto ko na masubukan siya ngayon. Lenny po kayo. Kung kumbaga sa ano itong si Isko, parang ano to gusto ko rin sana ito, kaya na may pagkabalimbing ito Bias ito Yung si Ping Lacson, buhay pa rin sa kaisipan ng tao yung kuratong. Kuratong. Oo. Yan yung naisip sa kanya pag Yun, Ping Lacson. yun ang ano, yun ang palaging pumapasok sa tao. Pwede ba po, iyak si abogado yun. Si Lenny, ako, yun ang first choice ko talaga. Kahit na ano naman, in fairness sa mga lahat ng kumakandidato, ito ang gusto ko. Sige po. Okay, tama na Okay, yun. sulat oh. Thank you sir. Kayong tatlo sir, Lenny kayo. Lenny, lahat kami Lenny. Lenny. Thank you. Ayan, Lenny kami. Pagkita mo, Sige, Lenny. Lenny kami. Dito. Dito lahat ng mostly Lenny. Opo. Sige. Interviewin ko po na sila sir. Thank you sir, ma'am. Yan ang tanungin mo. Yan, yung ano na yan, nakagalaw na yan. Sir, good afternoon sir. Survey lang sir kung may presidente na kayo ngayong election sir. Ano yan? Survey lang po. Okay. YouTube. Kay Lenny ako. Kay Lenny, Lenny si... Pasulat na lang Lenny. Thank you sir. Martina Lenny. Okay, thank you. Ma'am, good afternoon ma'am. Survey lang po ma'am kung may presidente na po kayo ngayong election po. BBM, BBM si ma'am. BBM si ma'am. Thank you. Bilok nga. Patingin Sino na marami?
Yan po. Si BBM. Wala pa si Manny. Wala pa. Thank you, ma'am. Anong channel mo? Dito, may electric TV po. Okay, search ko. Ako. Ma'am? Hindi pa ma'am, mamaya pa i-upload. Ma'am, good afternoon ma'am. Survey lang po ma'am kung may presidente na kayo ma'am ngayong election ma'am. Wala pa, undecided pa. Thank you. Sir, good afternoon sir. Survey lang sir kung may presidente na kayong election sir. Ha? Wala pa. Thank you. Ma'am, good afternoon ma'am. Survey lang po ma'am kung may presidente na kayo ngayong election ma'am. Wala pa. Wala pa, undecided pa. Ikaw ma'am. Presidente? Opo, presidente po. Marcos. Marcos ma'am. Kasulat lang kay Marcos. Sir, survey lang sir kung may presidente ka na sir. Ngayong election. Wala pa? Marcos ka? BBM. Oh. BBM. Dalawa BBM. Sulat mo, dalawa BBM. Kaya ako na rin, Marcos. Ikaw na rin ma'am, Marcos na rin. Sige sir. Ano ka, Robredo? Marcos. Isa pa. Sige, thank you. Sir, kayo sir. Survey lang po. Ha? Lakson isa. Ping. Isa. ikaw, ninong boto mo? Ha? Ikaw sir, survey lang sir. Kung may presidente ka sir. Kaya pa isipan mo na. Ano, eleksyon na yung mayo. Oh. Yun may pamanaisip yung boto mo. Sige pa. Kayo sir, butante ka na sir? Survey lang sir. BBM. Pasulat na BBM. BBM. Sir, thank you. Ma'am, thank you. Ay, BBM din si sir. Kapol si sir. Oh. Kapol si BBM. Oh. BBM? Apo. Okay na po. Thank you. Nagwapo. Nagwapo. Sige. Ma'am, good afternoon ma'am. Survey lang ma'am kung may presidente na po kayo ma'am. Sorry po. Wala pa. Sorry po. Thank you. Survey lang ma'am kung may presidente na kayo ma'am yung election ma'am. Wala pa. Undecided pa siya ma'am. Thank you ma'am. Sir, good afternoon sir. Survey lang sir kung may presidente na kayo ngayong election sir. Wala pa po. Wala pa po. Survey. Thank you. Undecided pa si sir. Sir, kayo sir. Survey lang sir kung may presidente ka na sir. Ngayong election po. Lainey. Sulat mo si Lainey. Lainey. Sige sir. Ito tayo. Good afternoon ma'am. Survey lang ma'am kung sir, kung may presidente na kayong election sir. Kayo ma'am. Survey lang po. Undecided pa. Sige, thank you. Tayo. Sir, survey lang na yan sir. Kung may presidente na po kayo ngayong election sir. Ay, sandali. Wala pa, man. Wala pa? Ano pa lang? Undecided pa? Oo, ano pa lang, basa-basa ng ano, Ah. basa. YouTuber ka? Opo, ngayon na po. Ayos. Yun nga. Ano nga, ang tawag dito, undecided. Undecided pa. Nagbabasa pa rin tayo ng mga, ano nila, ng mga panukala siya. Plataforma nila. Plataforma. Oh, sige. Yun. Sige sir, salamat. Sige. Kayo ma'am, baka meron na po kayo ma'am. Survey lang po to. Thank you. Sige po. Ma'am, good afternoon ma'am. Survey lang po ma'am kung may presidente na kayo ngayong election ma'am. Pili po kayo ma'am. Ready po kami din. Lainey. Kayong dalawa po, Lainey? BBM yan. BBM tsaka Lainey. Ayan. Survey lang sa YouTube. Vlog lang po. Thank you. Thank you ma'am. Dito tayo. Sir, good afternoon sir. Survey lang sir kung may presidente na kayo ngayong election sir. Survey lang po kung may presidente na kayong napili ngayong election. Wala, sir. Ha? BBM kami. BBM kayo sir. Sige sir, BBM. Kayong dalawa sir, BBM? BBM. Dalawa. Ikaw sir, baka meron na sir. Survey lang po. Ayan ako, isko. Isko kayo sir. Thank you. Kayo ma'am sir. BBM. Sige. BBM dalawa. Sige. Sige sir, thank you. Upload to mamaya sir.
Sir, good afternoon sir. Survey lang sir kung may presidente na kayo ngayong eleksyon sir. Ha? Kung may presidente na po kayo ngayong eleksyon. Ha? Sino po? Pili po kayo. Manny. Ha? Manny. Manny isa. Pasulat ko lang. Sir, kayo sir. Afternoon sir. Survey lang sir. Oh, Kung may presidente ka na po ngayong eleksyon. si Madam BP. Dipilini. Sige. Bipilini. Sino nang nangunguna dyan? Dahil pa lang po. Survey namin. Wow. Kayo ma'am. Baka meron na po. Lenny. Lenny si ma'am. Thank you. Sir, good afternoon sir. Survey lang sir. Kung may presidente na po kayo ngayong eleksyon sir. Saan yan? Pili ka. mapapanood ko sa YouTube po. Si... Bongbong. Bongbong. Bongbong kami, bongbong marin. Bongbong dalawa. Pasulat. Dalawa. Bakit si Madam? Bongbong, mo? Oo. Kayo ma'am, baka may presidente ka na ma'am. Wala pa? Undecided pa si ma'am. Bongbong? Yeah. Bongbong din na. Pasulat sige. BBM naka... Bongbong. Sige, pasulat na lang si ma'am. Bongbong. Nandyan na, okay na? Okay na. Tanong mo doon. Sige. Bongbong. Ay, hindi pala dito. Kayo ma'am, survey lang po ma'am kung may... Ha? Sino po? Bongbong. Bongbong ha. BBM, sulat. Pasulat. BBM. Kayo, kanino kayo? Survey lang po kami. Kayo ma'am, survey lang po. Kilos na pwedeng ilagay dyan. Ito, busy pa si ma'am. Ito. Ma'am, survey lang po ma'am. Kung may presidente na po kayo ngayong election po. Survey lang po sa YouTube. Wala pa, kuya. Wala pa? Undecided pa? Ikaw sir? Sino po? Mike Pacquiao. Pacquiao? Ikaw ma'am, Pacquiao si sir. Pasulat na lang Pacquiao. Pasulat. Hindi ako kay Pacquiao. Ay, hindi ka pa... Alam mo na. Hindi ka Pacquiao sir? Sino wari? Sino po? Net, sinong gugulong ko dyan? Si Isko Moreno. Isko sa kanya. Sorry, Isko. Sulat na lang. Marami ka kasi, BBM. Opo, kami si BBM. Ikaw ma'am, wala pa ba? Wala pa. Sa'yo ma'am, baka meron na ma'am. Pag-isipan ko muna, sir. Ha? Wala pa. Pag-isipan mo na. Hindi po. Salamat. Hindi ka nagboboto. Hindi mo ba boto kayo? Kaya ma'am, survey lang po ma'am kung may presidente na po kayo ngayong election ma'am. Ano? Election? Opo. Oo. Sa YouTube. Sino po? Sino ba? Ay, si ma'am. Kaya ma'am, survey lang ma'am kung may presidente na kayo ngayon. BBM. Pasulat kay BBM daw si ma'am. Ay, hindi ko BBM. Sorry, Lenny Robredo po. Lenny Robredo siya. Lenny. Pasulat niyo yung Lenny. Lenny Robredo po. Kasi Lenny si ma'am. ang talino-talino niya. Abogada siya. Mamaya upload na sa YouTube. Wala pa. Wala pa, undecided pa siya. Undecided pa. Papatikan nyo sa TV? Sa YouTube po, YouTube. YouTube. Oh, Okay, ito po. papalo Wala namin po. kayo. Ito po. Ano Ayan pangalan? po, sorry. Boy Electric. Nasaan? Why? Electric TV. Sige, thank you. Sige, papalo namin kayo. Okay, subscribe po. Oo, subscribe, follow, and share. Sir, good afternoon sir. Survey lang sir kung may presidente na kayo ngayong election sir. Presidente? Opo. Isko. Isko, pasulat Isko. Isko kami. Isko si madam. Dalawa. Kayo ma'am, baka meron na ma'am. Wala pa po. Wala pa, Undecided. undecided pa. Sir, thank you. Dan BBM ah. Pasulat. Good afternoon ma'am. Survey lang ma'am kung may presidente na kayo ngayong election ma'am. Sir, pili lang po kung may presidente na kayo. Meron na? President po, kung may presidente na kayo ngayong election. Ay, Bongbong Marcos kami. Bongbong Marcos, pasulat isa si ma'am. BBM Ikaw rin, ma'am? kami. BBM ka na rin ma'am. Sige. Apo. BBM kami. Thank you. Dalawa. Thank you ma'am. BBM. Bakit ikaw? Kanino ka? Survey lang po. Na? BBM. Kanino mo? Sir, kanino ka daw? Ma'am, survey lang sir. Survey lang ma'am kung may presidente na kayo ngayong election ma'am. Siyempre, meron. Sino po? BBM. BBM, pasulat kay BBM. Solid yan. Ikaw rin sir? Oo, solid yan. Sige. BBM, isa pa, dagdag lang kay BBM dan.
Sir, thank you, sir. Sir, survey lang, sir, kung may presidente ka na ngayong election, sir. Ako? Opo. Wala pa po eh. Wala pa, undecided ka, sir? Po? Ha? Undecided ka pa? Oo, magpipili pa ako eh. Ah, sige, sige po. Oo. Kayo, ma'am, baka meron na po, ma'am. Presidente, ma'am. Wala pa si ma'am. Decided na sir. Thank you. Sir, thank you. Samora. Sir, good afternoon, sir. Survey lang, sir, kung may presidente na po kayo, ma'am. BBM po. BBM. BBM, BBM, sir. Ikaw, ma'am. BBM po kami. BBM din. Kasulat na lang, BBM. Solid kami. Dalawa. Thank you, sir. Ikaw, sir, bubuto ka na? Hindi pa? Hindi pa. BBM! Sigaw, sir. BBM, thank you, sir. Ah, BBM. Survey lang, BBM. na. BBM po ako. Okay, thank you. Solid! Survey lang, ma'am. Saan ka, ma'am? BBM. BBM, video. Sulat na. Ma'am, survey lang po, ma'am. Kung may presidente na po kayo ngayong election. BBM. BBM din. BBM din, ma'am. Yeah, solid. Thank you. Solid, ma'am. Thank you, ma'am. Saan? Ay, pinanong mo ko. Yes. Bigyan mo ako sa Ma'am, sir, survey lang, sir. Kung may presidente na kayo ngayong election po. wala akong register eh. Ha? Hindi ka pa register, sir? Hindi pa? Oo. Okay, sir, thank you. Survey lang, sir. Baka may presidente na kayo ngayon. Ha? President po, kung may presidente kayo ngayon. President po! Oh. Kaline! Kailan ni isa? Ako ay Kaline! Thank you. Kaline Survey lang, sir. Election. Sino, sir? Bongbong! Bongbong. Bongbong! Oh, sir. Pasulat yan, pasulat. Mataya Marisol. Survey, sir. Thank you, Marisol! Bongbong. Bongbong. Bongbong! Yes, sir, bongbong din. BBM. din. Kayo, ma'am? Bongbong! Bongbong din. Dalat. Thank you. Upload mamaya. Boy Electric! Well, Okay, subscribe! thank you, sir. Ma'am, sir, survey lang po kung may presidente na kayo, sir. Yung election, wala pa? Okay, thank you. Ikaw na, ma'am. Matandi ka na, ma'am? Sino po? Sino po? Anong vlog yan, kuya? Walang Mar. Sa'yo to. Ayun, si Marcos. Dito po. May electric TV. Marcos ka, ma'am? Ikaw, ma'am. Ah, sige. Ano sa camera? Ikaw, ma'am. Solvi yan? Ah, survey lang po. Sa YouTube. Sino kaya yung gusto ko dyan? Siguro, money na lang. Money na lang, isa. O, sige, money. Kayo, madam. Survey lang po, ma'am. Ano Kung yung presidente paborito niyo. mong presidente? Siyempre, si Isko. Isko sa kanya, Isko. Pasulat na lang, Isko. Yan. Thank you, ma'am. Thank you po. Ma'am, survey lang, ma'am. Kung may presidente na kayo ngayong election, ma'am. Wala pa. Wala pa, undecided pa. Tara na. Sige, bye mo na ba? Madam, survey lang kung may presidente ka na, ma'am, ngayong election, ma'am. Wala pa, undecided pa si ma'am. Marami na. Sir, survey lang, sir. Ba, may presidente ka na ngayong election, sir. Sa nakaping. Ha? Sa nakaping. Sa ping, Lainey. Pasulat na lang, Lainey. Score sheet ha. Okay. Sige, sir. Thank you. Ganda naman kasi. Kaya mahal, maganda. Dito. Paulan na. Sir, good afternoon, sir. Survey lang, sir, kung may presidente ka na yung election, sir. Kung may napili na kayo. Wala pa, sir? Undecided pa? Sa akin lang yan, siyempre. May totoo pa naman dyan, sa akin lang yun. Okay, sige po. Thank you. Thank you, sir. Dami, oh. Dami nga. Ano pala ngayon, oh, Biyernes.
Sir, good afternoon sir. Survey lang po sir kung may president na kayo ngayong eleksyon sir. Oh. Survey? Opo, survey. Ano ako dyan? Kita ko na sa TV yun ah. Ha? Isko si sir, isko. Ikaw sir. Ako, Abilia ako, Abilia. Wala, ay pabilia sir, oh, sir, pabilia. Sulat mo lang, pabilia. Hindi, pabilia. Isko isa. Sige. Sir, thank you sir. Sir, kayo sir, baka meron na. President sir. Uwi kami probinsya eh. Di pa? Ay, Ano, simula kasi yan? BBM. opo, BBM tsaka ano. EBM, Isko malakas. din. Isko na lang, boss. Isko na lang, isko. Sino sunod? Si Lene. Isko. Opo, pangalan ni. May iba naman. Thank you. Sir. Sir, survey lang po sir. Baka may presidente na kayo sir. Sir, bongbong 100% Bongbong, na yan. 100%. Ayaw namin Ayun, sa dalawa lugaw. po. Ayun, sa lugaw. Sige po, masulat na lang. Dalawa. Sure win na yan, sir. Thank you. Eh sir, ikaw sir, baka meron na. Sir, ito picture. Ipolta niya pula yung CD niya, sir. Okay. Eh sir, ito sir. Kay BBM nakahansay na si sir. Pagbungbong, sulat. Thank you. Sir, thank you sir. Sir, survey lang kung may presidente na kayo ngayong election sir. Survey lang po. Kung may gusto na kayong maging presidente kayo. Siyempre, walang iba. Sino po? BBM. BBM. Kayo sir, baka Ako, wala na akong tanong pa. BBM pa rin. BBM na rin. Dalawa. Kayo sir, BBM din sir. Oh, apat na sila. Ikaw sir, bubuto ka na sir? Survey lang. BBM din. Okay, thank you. Sir, thank you sir. Ayun lang, may bracket. Wala pa eh. Ay, ikaw sir. Ikaw sir, sino yung gusto mo sir? May merienda dyan. Wala pa sahod sir. Bot na lang, sabihin ko. Ha? Bot na lang, balik ka. Sige. BBM. BBM din, oh. Thank you. BBM din. Okay, thank you sir. Ma'am, survey lang ma'am kung may president na po kayo ngayong election ma'am. Meron na. Ha? Opo, meron. Sino po? Bongbong. Bongbong, dalawa kayo ma'am? Yes. Bongbong dalawa. Pasulat na ng dalawa. Yan. Tingnan ko signan natin. Baka naman, Lenny. Bongbong. Oh, Bongbong. Thank you ma'am. Sir. Ito po. Mamaya, i-upload ko po mamaya. Thank you. Sir, good afternoon sir. Survey lang sir kung may presidente po kayo mamaya sir. BBM ako. BBM, pasulat BBM. Kayo ma'am. Survey lang po kung may presidente po kayo ngayong eleksyon. BBM din. BBM din si lang. Basta kami, BBM. Okay. Thank you ma'am. Sayang marasa. Anong lapas mamaya ako? Nag-bracket? Ha? Okay. Sir, survey lang sir. Survey lang po kung may presidente kayo ngayong eleksyon ma'am. Siyempre, BBM. Oh, BBM, pasulat na ng BBM. Sana. Thank you, Sarah. Ito. Huling yan. Kayo ma'am. Survey lang po yan ma'am. Ayaw ka, Ayaw po, ayaw po. BBM. BBM sir. BBM si ma'am, pasulat po kayo ma'am. BBM si ma'am. BBM. Okay na. BBM. Oh, BBM na rin si ma'am. BBM na rin si ma'am. Pasulat na, okay na? Oy, BBM. Oh, si ma'am, BBM oh. BBM tayo. BBM, Sara. Sige, BBM Sarah. Tama. Oh, di ba? BBM Uwi na Sarah. kayo. Ito, pagyaw. Okay, nag-BBM na lang siya. Patingin na. Alam, BBM na yun talaga yan. Okay. Thank you ma'am, thank you. Ma'am, survey lang ma'am kung may presidente na po kayo ngayong election ma'am. Wala pa? Thank you. Sir, kayo sir, survey lang po sir. Kung may presidente na kayo sir. Meron na. Sino po? BBM. BBM. Baka ano nyo kami ha? Hindi, sir. Sa YouTube sir, sa YouTube. Yan. Philippine TV. Thank you. Thank you. Ma'am, good afternoon ma'am. Survey lang po ma'am kung may presidente na kayo ngayong election ma'am. BBM. BBM si sir. Sa
Sige, pasulat ka kay BBM. Kayo po. Survey lang po yan. Marcos Lenny. Lenny si madam. Laganan. Lasang panalo si Marcos. Okay. Sige, alam mo siya yan. Kayo ma'am, wala pa ma'am? Undecided po kayo? Nag-reset kami mo Sige. Sarap mga turo. Tara. Thank you ma'am. Okay sir. Wala pa? Thank you. Tenta kayo ngayong election sir. Survey lang. Lenny, dalawa, Lenny. Pasulat ka ng dalawa, Lenny. Yeah. Ikaw ma'am? Lenny kami. Sino ka ma'am? Bongbong kami. Bongbong din si ma'am. Bongbong daw si ma'am. Sige ma'am, thank you. Sir, thank you. Sir, good afternoon sir. Survey lang po sir kung may president na kayo ngayong election sir. Sino po? Bongbong. Bongbong sir. Pasulat Bongbong. Kayo ma'am, baka may president na kayo ma'am. Survey lang po. Sino po? Bongbong din. Thank you, Bongbong. Sir, baka may president ka na sir. May election sir. Survey lang po. Pero ano sir? Isko sa kanya. Isko, pasulat Isko. Thank you. Ma'am, kayo ma'am. Survey lang ma'am. Thank you. Thank you sir. Ma'am, survey lang po ma'am. Baka may president ka na po ngayong election. Isko. Bongbong? Ha? Isko. Si Isko. Isko daw kayo ma'am. Okay. Thank you ma'am. Alright guys, naabot na natin yung 100 respondents. Si BBM nakakuha ng 63 votes. 20 votes naman para kay Lenny, 14 votes para kay Isko, 2 votes para kay Manny at 1 votes para kay Ping. Ibig sabihin nakakuha ng 63% si BBM, 20% kay Lenny, 14% kay Isko, 2% kay Manny at 1% naman kay Ping. Salamat.